Ba't ka na-scam? Hindi ko naman kasi alam na illegal yung pinasukan ko. Dapat hindi tayo napasok sa ganito. Pinilit kita. Sabi ng asawa ko, hindi. Nico, ba't ka iniwan ng misis? Siguro yun yung mali ko eh. Parang naging greedy ako. Na-depress ka na? Kasi sabi ko nga, sana nung 1,000,000 ba yung tinakbuhan niya na ako. Ang sinisisi niya, yung naloko pa. Nagawa ko siyang saktan physically. Pag kinikwento ito, nakaalala ko itsura niya yung mukha niya. Sisisi ko. Hello Team Waechos at ang mga Oginians at Oginatics. May ganyan ka, di ba? Kasama po natin ngayon ang isa sa mga hashtags na talaga namang pag nagpo-post eh naba-viral siya. Si Nikko Natividad. Hashtag Nikko. What's up mga ka-ducks and Jews? Bing, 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 bing. Sana kami? 3 cams kasi. Oh, diba? Sa taping, 2 cams lang kami. Diba? Eh, Ogie Diaz to, hello. Panibago. Pumunta ako dito, workshop days pa. Ano po? Oo. Naalala mo ba na nagmamacho dancing ka? Naitabi niyo yung ano na. Yes. Oh, yun yung pang ano ko sa'yo. Pang blackmail ko sa'yo. Kaya mag-behave ka. Mag-behave tayo. Oh, kasi doon po naghubad siya. Topless lang. Kasi roll naman, roll. Roll, oh. Loka. Ang galing-galing gumiling. Macho dancer na macho dancer talaga. Anyway, kaya kita na-guess dito kasi tawang-tawa ako dun sa ano, yung post na yung sa bakuna. Ano yung sinabi mo nun? Hindi pa rin siya fully vaccinated. Okay. Subo lang, bawal halik. Ayan. So, anong explanation mo dun? Eh, sa mga makakagets, no? Sa mga medyo matured na, may mga jowa or mahilig bumoking, yun na yun, alam na nila yun. Pero, si Tojo, marami nagagalit sa akin na kesyo, papansin daw, magsayaw na lang daw ako. Alam nyo, dinaan ko lang sa biro yun, pero importante yung tweet na yun. Hindi yun basta papansin lang, concern ako. Concern ako lalo nung nagka-COVID ako. Dinaan ko lang siya kasi kung yun ba ilalagay ko doon, oh, magpabaksin na tayo, libre lang naman, pumila kayo ng maayos, papansinin ba nila? Hindi. Kaya, ano, effective pala yung ginawa kong tweet na kung iisipin, na atensyon. Oo, pero sa totoong buhay naman talaga, totoo yun na, di ba, ang halik, malakas makahawa yan ng ano, COVID at laway. Eh pag napasubo ka, kagaya nga nung sinabi natin, hindi ka makahawa. Wawipes mo lang para malinis. Wawipes mo lang. Kadiri ka po. Oh, anyway, hindi ka naapektuhan nung binabash ka doon sa tweet mo na yun. Ay, hindi. Kasi yung tweet na yun para talaga sa lahat yun eh. Kasi ako, fully vaccinated na ako. Gusto ko lahat talaga, partner ko. Eh, ang dami pa palang takot pumila. So, nung ikaw ay nagkaroon, nung pumositibo ka, napraning ka ba noon? Natakot ako, aminin ko. Wala po akong nararamdamang symptoms, pero nung nalaman kong positive ako, nung gabi na yon, binabasa ko yung symptoms, pilit ko siyang pinapakiramdaman ko alin dito, na kahit wala naman ako nararamdaman. So siguro yun yung dala ng takot na mga napapanood ko na may mga namamatay. Napraning ka. Kasi lalo, nakakulong lang ako sa room noon, natatakot ako. Pero wala talaga ako nararamdaman. So ang swerte ko, asymptomatic ako. So ang nangyari, emotionally ako na napraning. Lalo nung sinabi ng doktor na wala kang nararamdaman ngayon, pero pwedeng ika 8 days lumabas yan. Takot ako talaga. Pero hindi naman wala ang panlasa mo, pang-amoy mo. Wala, wala. Okay. So, si Nikko kasi every time ikaw ay matutweet, eh talaga namang pinapatulan at nararamdaman. Katulad kunwari ng may bumabanat sa'yo tungkol sa parang walang laman ng utak mo. Yung kainitan ng ano? Oo. Merong ano rito, merong isang hindi na natin tutukuyin kung sino siya. No? Sabi niya, walang scammer kung walang tanga. Walang scammer kung walang magpapascam. Sinagot mo ito. Sabi mo, wala daw scammer kung walang tangang katulad ko. Sabi ni... So parang sinabi mo na walang magnanako sa PhilHealth kung walang tangang Pilipinong naguhulog doon buwan-buwan. Same thing, di ba? In-example ko lang, di ba? Kasi parang ano eh, ang sinisisi niya yung naloko pa. O, di ba? Eh, di ba ganun yung nangyari sa PhilHealth? Parang naloko tayo mga Pilipino. Dahil hulog tayo ng hulog, dahil umaasa tayo na malaking tulong ito kahit ang liit na lang. Kasi, dito, Ogie, waiter ako noon, ang sweldo ko lang noon, 6,000 to 7,000, pero nagbabawas pa ng PhilHealth. Tapos mababalitaan mo ang ganun, ang sakit, di ba? So, parang ang sisi ba noon sa ating mga naghulog pa? In-example ko lang sa kanya para malaman niya. Kasi sabi, binanatan niya ako doon, di ba? Oh, isa pang banat niya, napakahina naman ang utak nito, puro itsura. Yan ng mahirap kapag puro itsura ang inuuna. Sira ulo mo, sabi niyang ganon. Ayokong walang scammer kung walang tanga. Walang scammer kung walang magpapascam. So sinabi mo dito, nung nagka-COVID ka, tahimik ako. Ayokong mawala ka kasi dahil sa'yo, nagkakulay ang quarantine ko. Tandaan mo, bes, pera lang nawala sa akin. Ikaw may pera ka, pero pangit ka pa rin. Ikaw talaga, pinagkakitaan mo na naman ako sa YouTube mo. Kainis ka na, ha? So, kasi yan... Ginamit niya ako sa vlog eh, 2 beses. Pinapupunta niya ako sa office niya. Bakit? Magsalita daw ako doon, magharap kami. Kaya sagot ko, pagkakakita mo pa ako. O diba, gagamitin pa niya akong material eh. Ayoko, diba? Bayaran pa niya ako. Oo, gusto niya na. Sinabi niya doon sa vlog niya na, bukas ang office ko, puntahan mo ako dito. Gusto mo mag-email ka sa akin. Hindi ko na pinatulan talaga din. Oo, sabi pa niya, ganun talaga mga artista, paglaos na at need maging relevant. Minsan, meron na namang TikTok at YouTube eh. No need sumausaw sa politics. Lalo na kung mahina ang logic. Diba? Kaye Brosas, Nikko Natividad, Angel Locsin at Jeneline Mercado. Sinagot mo ito. Ang sabi mo, at least ako, kaya kong magpanggap na matalino. Eh ikaw, hirap na hirap kang magpanggap na tao. Love you, best. Sabi mo ganun. Pero tonto ako yan kasi ibiro mo nahilera ako. Kaye Brosas, Angel Locsin, nandun ako. Di ba? Parang feeling, uy, relevant ako ah. Kasi sinama niya yung pangalan ko doon. Pero ako, gasgas na to. Nagsasalita naman tayo dyan. Hindi lang ako, pati yung sila Miss Angel. Bilang Pilipino na, hindi bilang artista. Yung mga hinanain natin, hindi naman reklamo, yung concern natin. Bilang ano na, taxpayer tayo at bilang Pilipino, yun na yun. Bakit ganun kamahal ni Nikko ang ABS-CBN? Binago yung buhay ko. Paano binago ng ABS-CBN ang buhay? Financially, nabago. Diba, sa dami ko naging work na parang di kayang bumuhay ng pamilya na. Ngayon, okay ako. Okay kami. Nakabuo ako ng pamilya sa tulong nila. Parang, diba? Tapos, hindi lang dahil sa pera. Sa pagkatao ko, na build nila. Nahanap ko yung gusto ko. Ito pala yung gusto ko. Dahil sa tulong din nila. Sa mga opportunity na binibigay nila sa akin na trabaho na mahal ko. At mahal na mahal ko yung ginagawa. Kaya mahal ko sila. Kaya nung nagsara, ang dami kong kakilala mga staff na sobrang hirap. Na nasaktan ako. Dahil parang nung time na parang swerte ko pa eh. Hindi pa kasi ako na-scam nun nung nagsara. Kaya medyo kampante pa ako. Sabi ko sa asawa ko nung nagsara, huwag ka mag-alala, buhay tayo. Diba may pinag-investan nga tayo. Pero naaawa ako para din sa mga katrabaho ko at saka sa mga ibang artista, sa mga kagrupo ko na paano kung di nakapagtabi. Tapos alam kong takot sila magsalita kasi takot sila sa basher. Yung ibang artista, aminin natin, takot sila. Sabi ko, ako hindi ako takot. Sasamantalahin ko, magsasalita ako. Kasi hindi ako naapektuhan talaga. So ako na lang magsasalita. Hindi ka naapektuhan sa mga bashers? Hindi talaga po. Wag lang kapag naapektuhan ako kapag nasasaktan yung partner ko, pag siya yung tinitira at nakikita ko naapektuhan siya, nasasaktan ako. Pero pag sa akin, katulad nung bumabanat sa akin, wala, kahit konti, hindi talaga po. Ba't binabanatan ka sa scam? Na-scam ka? Di ba noon? So tanga ka daw dahil na-scam ka. Dahil walang pwedeng ano, yun na nga eh, pwede kong sabihin na i-attim sa sarili ko na tanga ako. Pero kasi, ang banat niya sa akin doon, ang sinisisi niya, yung mga tanga pa, na kami na nga yung ginawa ng masama. Kami pa yung, sige, na natin natanga ako. Pero ang may kasalanan dito, kami pa ba? Diba dapat ang madiin nga yung nanloko? Dahil mortal sins pa rin yung ginawa niya eh. Diba? Ano yung mas gusto mo? Tanga o bulag? Tanga na lang siguro. Kasi maraming tanga mabait. Marami naman tanga na mabait. Mabait naman. Kaya sa mga bulag-bulagan na. Okay. Diba? Okay. Ba't ka na-scam? Paano nagsimula yung investment mo? Anong klaseng investment yung pinasukan? Ano siya? Parang nagbibigay siya ng mga libreng room sa mga artista. Doon mo siya nakilala? Oo, nagbibigay siya. Bago niya ako bigyan, marami na siya nabibigyan. So room, parang room sa mga hotel, parang ex-deal, parang ang business niya yun eh. Kaya kuha ka sa akin mas mura. Ang ginawa niya, binigyan niya ako ng room. Tapos sabi niya, nagbanggit siya ng mga artista, ayan, kaibigan ko yung mga yan, dito kumukuha ng room sa akin yan. Na totoo naman, nagpinupost niya sa feed niya. After, tas nung natapos na akong mag-check-in dun sa ano, sabi niya, balik ka dito anytime, oo, free ka dito. Hindi, nagpasalamat na ako sa kanya. After 3 weeks, 2 weeks, nagparamdam siya. Parang kung gusto mong invest sa akin kasi nga kaya daw siya maraming room dahil daw sa mga player niya na pinapahiram niya. Okay. Nagfi-finance daw siya, negosyo niya. Sa casino. Financer daw siya sa mga casino. So, pinakinggan ko meeting kasi interesado ako. Tinignan ko, meron naman siyang katibayan, may nasa DTI siya, yung sa business. Okay. Nandun siya. Meron siyang certificate. Tapos pinacheck ko siya sa NBI, wala siyang record. So, hindi naman fake yung pangalan niya. Pinakita niya sa akin passport niya, mga ID. So, sabi ko sa asawa ko, sugal tayo. Pasok ako ng 500,000. Good. So sabi ko, good, as in tumutubo. Pasok ako ng 1 million, good. Sabi ko nga sa asawa ko, kumikita ako ng kalahating milyon sa loob ng isang buwan. Sabi ko, napakaswerte ko. Sabi ko, mahal, mawala man ako sa showbiz. Okay na tayo. Di ba? Kasi go eh. Tapos yung kinikita ko, babalik na talaga sa akin. Pag nakuha ko na, tatanungin niya, gagamitin mo na ba yan? O gusto mo, paikutin mo muna. So isip-isip ko, kung kahit sinong nandun sa sitwasyon na gano'n, hindi ka aayaw. Ba't ka aayaw? Dito, Ogie, kumikita ka ng malaki, ba't mo aayaw yun? Tsaka nakuha niya niloob ko eh. So ang ginagawa ko, yung tinubo, sige sa'yo muna. Meron pa naman akong pera. Pati yung kapital, paikutin mo muna. So wala akong nakukuha ng tubo. Ah, niro-roll mo lang? Roll ng roll. Tapos ang masama nito, ngayon, napaglabas na ako sa milyon. Kailangan pa daw kasi may mga naghahanap ka nga daw ng mga hihiraman. Eh, nakuha ng niloob ko, mag-withdraw ko. Withdraw. Kaya lumaki na lumaki siya. Yun yung katangahan ko. So, umabot aminin na? Ko na 4 lahat. 4? Kasama interest? Hindi. Maniwala ko. Principal pa lang yun. Nasa 4 talaga. So, nung nakapaglabas ka ng 4 at hindi bumalik sa'yo, magkano na lang ang naging savings niyong mag-jowa? Naubos talaga po. Naubos? Naubos talaga. Kaya, kung marami akong pera, hindi ako mag-de-depress na lang. Na-depress ka na? Kasi, sabi ko nga, sana nung 1 milyon ba yung tinakbuhan niya na ako. Para 1 milyon lang? Sabi ko kasi kung gusto akong turuan ni Lord, matututo naman ako eh. Sa 1 million? Oo, bakit umabot ng ganun? Tapos lagi sinasabi ng mga tao, may kumausap sa akin, doble pa babalik niya. May reason si Lord. Hanggang dito, Ogie, tinatanong, ano kaya reason ni Lord? Kasi yung pera na yun, hinihita ko sa malinis na paraan yun. Kaya sabi ko, ano kaya reason ni Lord? Tapos lagi sinasabi, babalik yan, doble pa. Sabi ko nun, kahit di na mag-doble, mabalik lang yun kasi pandemic, nagsara ABS. Sabay-sabay, saan ko na kukuha nun? Sabi ko sa asawa ko nun, kuya tayong Bulacan, kasi hindi ko na kayang bayaran yung upa. Ang bahay, mahal ng upa ng apartment dyan, alam mo yun. Ayaw niya. Uwi tayong talunan, huwag ko tayo. Laban lang. Nagbenta ako na ibang gamit, shoes, gamit, tsaka vacuum, mga gamit namin na hindi pa nabuksan. Binenta muna na. Hanggang sa yung time na nun, so siguro sa isang araw, 8 to 10 times kami umiiyak ng asawa ko. Nyari, steady lang kami sa bahay. Parang kami nasunugan eh. Kakain kami. So hinto ko yung pagkain, pupunta ako sa laundry. Kasi makikita na, anak, kukulong ako dun, iyak ako. Pupuntaan ako ng asawa ko. Sabay lang kami umiiyak. Dahil? Eh, wala na kami pera eh. May natira man, pero ano yung pakiramdam mo na bigla kang mawala lahat yun. 5 years ko pinag-ipunan yun sa pag-aartista. Matipid ako dito, Ogie. Ako yung artista na maliit yung TF ko, pero mahilig akong tumanggap ng trabaho. Dinadaan ko sa dami. Mahilig akong rumakit, Mindanao, Visayas. Kahit ko, kung parang yung TF ko sa mga iba kong hashtag, binababaan ko talaga para ako yung kunin. Kaya iba nagulat, ba't kano ka nakaipon ng gano'n? May tumira pa nga sa akin press, diba? Na saan ko daw nakuha yung ganong pera, hindi naman daw ako nagbibida. Hindi mo kailangan maging bida para makaipon ng pera. Diba? Sinagot mo yan? Sinagot ko yun. Pakita ko sa'yo na nagbabayad ako ng tax. Sinabi ko sa kanya yung mga show ko, nag-uumagang kay ganda ko, Showtime, Probinsyano nun. Kali ng ginto, 4 pa nga, nag-abot yun. Nag-aasa pa ako pag-linggo. Hindi imposible sa tao makaipon ng gano'n. At proud akong sabihin na kinita ko yun sa malinis na paraan. Kaya hindi ko alam ba't nangyari sa akin. Hindi naman napunta sa puntong nag-away kayo ng asawa dahil wala kayong pera. Wala na kayong ipon. Nagsusuri kami sa isa't isa. Parang ako to, hindi ako to eh. Kasi parang dapat hindi tayo napasok sa ganito. Pinilit kita. Sabi ng asawa ko, hindi ako rin to. Naging greedy ako. Siguro yun yung mali ko eh. Parang atat ako magkaroon ng bahay. Kasi yung pera na yun sana savings sa aming pambahay. Siguro naghangad ako ng magkaroon ng maraming pera. Kaya na-invest ko doon. Na parang nagpasok na ako ng 1M. Tinuloy ko pa. Siguro yun, naging greedy talaga ako. Pero hindi ko naman kasi alam na illegal yung pinasukan ko. Oo, ano, diba po? Wala akong ka-idea. Wala akong plan mag-invest sa illegal na gawain. Lagi kong pinagdarasal yung Tito Ogie na, Lord, kung ano man nangyari sa akin, gusto ko na kumita at maabot yung pangarap ko sa malinis na paraan. Ayokong matokso talaga. So, ano nang update doon? Wala eh. Naging kaso ba? Nakalaya din siya. Nakalaya. So, pinagpasadyos mo na lang. Kung hinahabol mo pa rin. Yung parang ikaw, dini-stress mo, baka makatsamba, pero sabi nga na asawa ko, magbayad, salamat, kung hindi, anong gagawin natin? Diba? Pero sa totoo lang dito, hindi ko na siya iniiyakan. Na-open ko lang to sa inyo, pero hindi na namin napag-uusapan ang asawa ko. Sabi ko nga, ang galing, tontuwa yung asawa ko. Nung time na may pera tayo, hindi mo ako pinapakasalan. Ngayon na wala tayo pera, papakasalan mo ako. Bakit? Wala, parang gusto ko na. Totoo pala, kasi 7 years na kami. Siya yung laging nagsasabi na, pakasalan mo na ako, malaki na yung bata. Lagi ako nagsasabi ng soon, basta akong bahala, ganyan. Tapos pag may ina-attend lang kaming kasal ng mga kaibigan, naiinggit siya. Kaya ayokong ma-attend ng kasal kasi umiiyak siya na buti pa sila kinasal, mura lang naman magpakasal kahit civil lang naman. Parang hindi pa ako ready. So one time, bigla na lang nagtitreadmill ako, tapos biglang kinausap ko siya. Wala na akong ano, yung mga surprise, wala. Yung mga proposal. Tinawag ko lang siya, sabi ko, ang galing, nagtitreadmill lang ako, Tito Ogie. Parang may gumanon sa akin, gusto ko na magpakasal. Tapos yun, sinabi ko agad sa kanya, mahal, pakasal na tayo. Babakim lang siya nun, iyak siya ng iyak. Totoo pala na antay mo maging ready yung tao. Emotionally. Mentally. Hindi mo pwedeng ipilit. Sabi naman sa kanya, mahal ko siya, may anak tayo, ikaw pa rin naman asawa ko. Hindi wala pa nga lang sa papel, wala pa lang basbas, pero hantayin mo ako maging ready. Naantay naman niya. So ikakasal na kayo? Kakasal na kayo. So darating na. Pandemic pa. Lakas ng loob ko, di ba? Wala pa nga pera yan. Pero ang bait ni Lord, ang dami lumapit sa amin. Yung itsura ng kasal namin. Mukhang, alam mo, parang ang layo sa budget ko. Sabi ko, regalo to ni Lord. Talaga? Dami. Maraming nag-sponsor. Dami. Sponsor, discount. Kasi naglaan lang ako ng budget. Sabi ko sa asawa ko, tuloy natin kasal, pero ito lang kaya ko. Oo, dami lumapit sa amin. Sabi niya, iyak siya na iyak na yung dream wedding ko natutupad, nagbigay ng mga tao. Sabi ko, regalo to ni Lord sa atin. Parang ano yan, parang kapalit. Kapalit. Nung nawala. Oo, unti-unti, lagi kayong pinangingiti, di ba? Nikko, ba't hindi ka iniwan ng misis mo? At nagtiyaga siyang maghintay na marinig yung pakasalan mo. Lagi lang niya sinasabi na, ano bang problema? Pera ba? Kasi nung may pera naman tayo, hindi mo rin ako pinapakasalan. Kasi sa babae, importante yun. Sabi niya sa akin. Lagi sa akin sinasabi yung assurance. Kasi, mahal, pagkasal na tayo, mas ano daw siya, kakaramdam siya ng peace of mind, sabi niya. Na hindi ko naiintindihan, sabi ko, papel lang yan. Yan lagi iniisip sa sarili ko na, parang mag-asawa na naman tayo eh. Wala lang papel. Eh yun nga, ang daming sasabi sa aking tao na sa babae, sobrang importante ng wedding. So, nung first few years mo, yung mga unang panahon ng pagsasama ninyo, so ano yung struggle ninyo? Ang ako, nakakatuwa yung kwento namin kasi syempre nabuntis ko siya. Alam mo naman ako, nakikitira lang ako sa bahay ng tita ko. Sumugal ako na bumukod. Alam mo, umpisa namin gamit. Yung aparador lang niya na Durabox, tsaka isang electric fan. Doon lang kami nag-start talaga, promise po. Kumuha ko ng apartment ng tig 2,500. Di siya. Talagang sabi ko sa kanya, tayo mo ako, unti-unti magkakaroon tayo ng mga gamit. Ang galing kasi, sa loob na isang linggo, may mga kumukuha sa akin mga fiesta, sa mga barangay. Kasi nanalo na ako ng Showtime yun. Ano nga yung pinanalo? Gandang lalaki. Gandang lalaki. So, doon kami nag-start talaga sa ganung apartment na yun lang gamit ang electric fan at yung kutsyon niya nung college siya na single at yung cabinet niya. Ayun, kinukuha ko ng mga racket sa mga barangay. Pag nakakakuha kong pera, bibili ako ng mga second hand na gamit hanggang papuno namin, hanggang lumalaki din tiyan niya. Pero, yun yung pinakaayokong maalala ng year. Bakit? Kasi yung pinagsisisiyan ko na, inamin ko to nung sa interview na nagawa ko siyang saktan physically. Yung misis mo. So, gawa ko siya. Nagsasita ko siya hindi maganda. Naging alcoholic kasi ako. Hindi ko alam kung anong dahilan. Dahil ba sa depression, stress, kasi wala nun. O nabibigla ako sa pangyayari dahil manganganak siya, naman akong trabaho. Hindi pa ako pisa nun eh. Pag nakakainom ako, inaawat niya, nasasaktan ko siya. Ah, talaga? Buti hindi kayo... Nakaalala ko itsura niya. Pag kinikwento ko to, nakaalala ko itsura niya. Mukha niya. Sisisi ako. Naalala mo yung habang wala siyang kalaban-laban, alaya ka lang na nasasaktan siya. Sumasama ako. Hindi siya disip. Sabi niya sa akin, umiyak siya. Hindi siya galit. Galing nga eh. Hindi siya nagagalit. Pinausap niya ako na bukasan na ito ang itsura niya. Sabi niya, disip ko ba ito? O hindi. Ba't mo nagawa sa akin? Diba? So, mali talaga. Naulit. Sabi nga, tabarangay na nga ako, sabi ng tatay niya. Nakukulong daw ako, inaawat niya yung tatay niya. Magbabago yung asawa ko. Ay, wala daw siya. Magbabago ako. Kasi, kami anak na kami. Mahal na ako. Nakita niya ako ng ganun. Walang-wala. Ganun pa ugali ko. Hindi siya. Kaya sobrang mahal ko siya. Diba? At deserve niya na yung gusto niyang marinig sa'yo. Sabi ko sa kanya, pag inulit ko to sa'yo, paulong mo ako. Kasi ayoko nang ulitin sa'yo to. Hindi lang physically, emotionally, hindi kita lulong ko yun. Sabi ko sa kanya, pakabait kasi sa akin talaga. Kung wala siya, wala ako ngayon sa kalagayan ko. Diba? Kumusta na si Nikko ngayon? Ngayon kayo yung nagsasama at hindi mo na yung ginagawa. Anong bawi mo? To prove to her na hindi ko na ulitin yan, eto na ngayon ako. Siyempre, naging mabuting asawa noong na, diba? Mabuting asawa, mabuting daddy sa anak namin. Siyempre, pag mabuti akong daddy, masaya siya, diba? Nagtatrabaho ko mabuti para sa amin. Nasa right track ako ngayon. Wala akong bisyo na sinasayang na bawat oras. Masipag ako, Tito Ogie. Proud ako sabihin na masipag ako para sa amin. Ngayon, tawa ng Diyos, sa lahat ng nangyari, hindi kami nangutang. Oh. Hindi ko sinasabi masama mangutang, pero sabi nga ng asawa ko, if kaya natin magbenta, magbenta tayo, huwag muna tayo mangutang. Saka na pag talaga hindi na natin kaya. Hindi ako nawawala ng work mula nung nag-pandemic. Ang galing. Hindi man ako nakakaipon, dahil syempre, aminin man natin, hindi man nga ganun kalaki, parang sapat lang, pero hindi kami kinakapos. Hindi kami kinakapos. Feeling mo parang sa isang pelikula, mahusay na director si Mrs. Dahil naidirect ka niya. Literally, naidirect niya yung buhay mo. Sobra. Tsaka hindi ka niya sinukuan. Opo. Tsaka every time na na-anxiety, panic attack ako, parang nakakalma niya ako. At yun naman yung, ayun din yung technique namin mag-asawa. Kasi pag siya naman yung, ang galing ha, salitan kami. Pag ina-atake ka ng anxiety, depression, pag siya, ako okay, kakalmahin ko siya. Pag ako naman di okay, kakalmahin niya ako. Kaya hindi kami bumibigay. Bakit? Ano ba? Pag sinusumpong ka, anong nangyayari? Anong nagiging ikaw? Bigla akong umiiyak, tas nalulungkot, natatakot. Parang nagpo-flashback lahat ng mga naging trabaho ko noon. Tapos minsan pag nakikita ko yung mga iba kong kasamahan, naiinggit ako. Tao lang ako eh. Nakakaramdam ako ng inggit. Inggit na, siguro sana ako din may bahay na. Siguro kasi tagal ko na rin artista. Sabi ko, bakit kaya wala pa rin kaming bahay? Yun, naiinggit lang ako. Pero hindi ako nang-aaway na inggit ha. Yun lang. So pag naiisip ko yun, nai-inspire ka lang na sana. Pero minsan na kinakain ako ng lungkot eh. Ah, talaga? Nakain ako ng lungkot. Anong nakakapagpa... Sila, mag-ina ko. Sa'yo. Mag-ina ko. So, kailangan mo lang silang tingnan. Pag sinusubo banding lang kami. Gasgas na siya, oo na. Pero totoo, family talaga. Iba yung binibigay nila sa akin. So, yung anak mo, naiisa lang, pati hindi nadagdagan? Hindi, tinatry namin. Hindi pa masundan. Kaya, sabi ko sa kanya, pag para sa atin, naniniwala ako dun eh. Hindi ako naniniwala sa ano ha, sa stress ka kasi kaya di kayo nakakabuo eh. Yung mga ganyan, hindi ako naniniwala sa ganun. Oo. Siguro pag nakatakda talaga na yung bata, lumabas, siguro. Ano message mo sa anak mo? Sa anak ko, salamat kasi nandyan ka, ikaw ang naging binder namin. Namin mag-asawa, salamat dahil malambing at mapagmahal at lagi mong tandaan na lahat ng ginagawa ko para sa inyong dalawa, ng mami mo. Huwag silang mainip kasi naniniwala naman ako na lahat ng pangarap namin maabot namin. Matagal man, at least umuusod kami. Hindi mo nawala ng pag-aasa. Ano ang message mo kay Mrs.? Anong gusto mong ipagmalaki sa Mrs. mo, sa mga nanonood? Sobrang understanding na partner ko. Hindi agad sumusuko. Sila beses na akong gustong umayaw, ililift niya ako talaga. At syempre, yun ang mahanapin ng mga lalaki sa babae. Pagiging maalaga. Kasi kahit lalaki tayong ganyan, naghahanap tayo ng talingi. Diba? Kahit sabihin mo, pamacho ka, pabrusko ka, lumalambot ang lalaki talaga. Kapag may paglaanan ka mga problema, umiiyak ka sa loob, hindi mo nakikita sa'yo. Kapag nahanap mo yung taong kakalma sa'yo, magiging okay ka talaga. Nahanap ko sa asawa ko. Kahit di siya magsalita, yakapin lang niya ako. Lahat ng anxiety, depression ko, panic attack ko. Iniiyak ko sa kanya, tapos pag sa kanya ko sinasabi, kumakalma ako. Napakaswerte mo sa misis mo. Sobra po. Anong wisdom or natutunan mo sa buhay na gusto mong i-share sa mga tao? Na nare-realize mo, dapat ganun ang ginagawa. Dapat ganito kayo. Lalo sa mga gustong magkaroon ng pamilya, hirap. Minsan kailangan yung kumalas sa pamilya niyo. Yung ano ha, yun yung problema ng mga Pilipino. When you say kumalas, ano eh, naiipit. Magpahinga muna. Hindi, naiipit kayo sa responsibilidad ng mga pinsan niyo, kapatid niyo. May pressure. Dapat eh, na paano ka, di ba? Nagiging domino effect yung, ano eh, yung mga pangarap, kahirapan, dahil naghihilahan kayo. So minsan, hindi masama maging selfish minsan para sa akin. Selfish in a good way ah. Isipin mo rin sarili. Naging selfish ka? Hindi na selfish. Sa mga kamag-anak? Hindi eh. Isa matuto kang tumanggi. Dahil? Paano ka pag ikaw naman? Kaya nung araw kasi, ano? Hindi, yung mga, hindi ko na masyadong makwento rin kasi. Pero yan ang nagiging sakit din mga Pilipino. Kaya gusto kong sabihin sa akin na huwag nyo kalimutan isipin din yung sarili nyo. Kasi pag hindi nyo inisip yung sarili nyo, wala kang matutulungan. Tulungan mo rin muna sarili mo para mas marami kang matulungan na tao. Diba? Parang sa aeroplano nga, diba? Bago mo pasuot sa iba, suot mo muna sa'yo para mas marami kang matulungan. Same thing yun sa atin na yung iba kasing Pilipino, ay, dibaling kayo. Kayo na lang, kahit hindi na ako. Hindi totoo. Totoo, G. Isusubo mo na, isinubo pa sa iba. Oo. Isipin mo rin sarili mo. Kasi pagka pinabaya mo sarili mo, iiyak ka kasi nabigay mo sa lahat sa kanila. Sino magko-comfort sa'yo, minsan wala. Diba? Huwag nating kalimutan sarili din natin. Hindi porket inuna mo ang sarili mo, masamang tao ka na.